Ito palan, para din siyang ano yung tawag dito, yung labong. Ito na mga kasinag oh. Gugulayin natin mamaya. Daw. Na parang ubo din. Ginataang galyang. Ang tawag diyan sa inyo mga kasinag, yung galyang, yung parang yung malaking gabi siya na lumalaman. Ayan oh. Alulumbo ang tawag niyan dito mga kasinag sa amin. Kaso maliit pa yung bahay niya. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga. Ngayon pala mga kasinag, andito kami. Andito ang team. Nagbuo kasi kami ng team na para sa bayanihan, para hindi naman kami mahirapan pare-parehas sa mga trabahong bukid. Kaya ngayon mga kasinag, ngayong araw kami nag-umpisa para magbayanihan. Kasama ko si Kuya Melvin, si Imboy, tapos si AJ. 7 kami magkakagrupo mga kasinag. Yung 3 wala pa. Ito na pala yung isa. Ayan si Kuya Iking. Ito dumating na. Yung 2 mga kasinag, ma-half day lang daw sila. Ang patakaran kasi mga kasinag sa amin, pag hindi ka pagtrabaho, may multa na 400. Kung mag-half day ka lang, mamulta kang 200. Yung multa na yung mga kasinag, yun ang magiging pundo namin para in case may emergency. Tapos tawag dito, pambili ng mga gamit namin, kakailanganin namin sa trabaho. Yun ang naging usapan namin mga kasinag. Kaya ngayon umpisan tayo ng trabaho. Update ko lang kayo maya-maya mga kasinag. At magraragpas muna kami. Mga kasinag, update muna sa aming nalinisan. Ayan. Ito nang nalinisan namin. Yung mga damo lang, tapos yung mga bagin mga kasinag ang pinuputol namin. Yung mga kahoy, iwan yan. Itinira namin. Habang nagraragpas yung kasamahan ko dito, yung mga katim ko, may nakita daw sila ditong lulumbo. Tingnan natin mga kasinag. Ito kasi ang kalaban namin dito eh. Ito, taas. Ayan mga kasinag oh. Ayan. Ayan mga kasinag. Ano bang tawag sa inyo niyan oh? Ayan oh. Lulumbo ang tawag niyan dito mga kasinag sa amin. Kaso maliit pa yung bahay niya. Ayan. Diba? Napakasakit mga gat nito mga kasinag. Yung iba niyan mga kasinag, pag kinagat ay nilalagnat pa. Ayan ang masisipag kong mga kasamahan. Ayan. May kasama pala kaming aso. Ayun oh. Siya ang taga hanap namin ng ng ahas. Si Tulpo, kapatid ni Pitoy. Ayun mga kasinag, update ko lang ulit kayo maya. Trabaho naman kami. Rin ang putulon. Ayan mga kasinag, ang team lakas, wala nang lakas. Magmerienda muna tayo. Dito kasi sa team namin mga kasinag, libre ang pamerienda, maga tapos hapon. Sa pananghalian, nagbabaon na lang kami para hindi naman mahirapan yung nagpapatrabaho. Ang may turno pala ngayon, si Imboy, kapatid ito ni Kabox Jerome. Suportahan nyo pala YouTube channel lang Bicolinyo GNJ TV. Yan lang ang lambing ko sa inyo mga kasinag. Magmerienda muna tayo. Merienda muna tayo mga kasinag oh. Ayan, mapawi man lang natin ang ating lakas. Putol, tugang ni Pitoy. Tulpo. Mga kasinag, lambing ko lang sa inyo ha. Huwag nyo naman pong skip ang ads. Iyon lang ang tanging hiling ko sa inyo mga kasinag. Para makabili kami ng mga gamit namin, yung mga kailangan namin, buta, mga itak, jacket, gloves, yung mga gamit namin mga kasinag. Para makabili kami, huwag nyo pong skip ang ads. Doon ka lang sa tubugan. Bago ko nag-agi, inukan ko muna. Tirong. Pagbalik may jag na Ayan mga kasinag, trabaho na ulit tayo. Meron na ulit kaming lakas.
Kanina naubusan ng lakas ang team lakas. Naubusan kami ng lakas kanina mga kasinag. Pero ngayon may energy na ulit. Ayan, magtrabaho na tayo. Ayan, putulin natin yung mga ganyan mga kasinag. Oh. Ayan, ang tawag ng iba dito ay ano? Ang tawag dito? Ito baril. Ito, ayun tawag dito ng iba ay pandan. Yan, kailangan sagadin natin yung masinag para hindi na mabuhay pa. Kaya ito mga kasinag, nilinis na namin yung nyugan na ito. Tatamnan nila ito ng nyug. O kung mapapansin nyo, nilinisan namin, wala siyang mga tanim na nyug. Malalaki na yung mga nyug nyo. Priority din namin mga kasinag na linisan to. Kasi yan, yung daanan na yung mga kasinag, daanan ng mga estudyante yan. Lahat ng mga galing sa Sitio Diak, dyan dumadaan. Mas maganda yung malinis to. Para hindi man nakakatakot. Ayan mga kasinag, busy ang aking mga kasamahan. Tapos yung dalawan dun. Tapos andyan naman si Imboy, si Katukayo. Ito pala mga kasinag, ginugulay daw ito. Ang tawag daw nito ay bagsang. Bagsang daw ang tawag dyan. Puputulin ni Kuya Melvin at gugulayin daw namin. Hindi pa ako nakatikim mga kasinag ng gulay nito. Susubukan natin ngayon pa lang. Yan. Yan ang dahon niya. Oh. Para siyang ano, yan yung ginagawang banig ay alam ko mga kasinag, ito yung ginagawang banig. Yung kalagimay kung tawagin sa amin. Pero dito ang tawag daw niyan bagsang. Yan o. Ubulin natin. Subukan natin yung mga kasinag kung masarap ng gulay yan. Ha? Hindi ito? Yan. Ha? Ito? May gulay din? Ginugulay din pala yan. Yung ubod lang. Ayan, kunin natin. Ha? Dapat pala yung ganito pala ang kukunin. Yung ganito lang. Pag ganito yung may puno na, ganyan kalaki, yung may puno na yan. Hindi na kinagugulay yan. Hindi na pala gugulay mga kasinag. Yung ganito lang. Ito pala, para din siya yung tawag dito, yung labong. Yung sa kawayan. Kailangan pala kukunin mo yung ganyan lang. Subukan natin mga kasinag. Oo, parang labong nga. Yan ko na. Sarap siguro yung bangot yan sa Pasayan. Sardinas. Araw ka natin ano? Sabing sa Manila na ubod na hiyo. Ayan. Masusubukan natin yan mamaya. Masusubukan natin yan mamaya mga kasinag. Ano tawag niya? Oh, naputo. Ayan. Ito. Ubod na nga. Daw. Ito na mga kasinag. Gugulayin natin mamaya. Para siyang labong. Nalagay ko dun. Yan ang ganda mabuhay. Yan, patong mo na. Uy, naputol. Pungo pala yung nalagyan ko. Putol lang diretso. Ayan mga kasinag, naputol na. Daw. Biglagan pa yan. Parang ubod din. Masarap ang kasinag. Parang din siyang ubod na nyug. Subukan natin mamaya. Meron dalan ta. Ayan.
Nakuha daw si Imboy nung merindalan. Kasi yan siyang may patrabaho eh. Ayan, busy sila. Ayan mga kasinag, merienda muna tayo. Ayan ang merindalan namin ngayon. Ginataang galyang. Ang tawag yan sa inyo mga kasinag, yung galyang, yung parang yung malaking gabi siya na lumalaman. Ayan, no? Ayan mga kasinag, magmerienda muna tayo. Ano? Masarap to. Mga kasinag, yung binuo pala namin na team, yung team lakas na binuo namin, ang mga member pala yan, si Kuya Barok, si Kuya Melvin, si AJ, ano yan, mga kasinag, yan yung pumalit sa papa niya. Kasi may lakad yung papa niya, yung papa niya ang ka-member namin, tapos si Imboy, si Kuya King. Tapos ako na mga kasinag. Hindi lang namin alam kung sasali pa si Kuya Ding. Di ba? Hindi namin sure yung isa mga kasinag eh. Kasi sabi niya kanina ma-half day daw eh. Pero hindi nagtrabaho ngayong hapon. Pero malaman namin mga kasinag kasi 7 pa lang kami. Naghahanap kasi kami ng member hanggang 8 lang. Para sakto lang sa 2 months kasi kada trabaho namin tuwing Sabado lang ang trabaho namin. Ayan mga kasinag, ang request ko lang sa inyo maglalambing ako. Na huwag nyo namang skip ang ads. Alang-alang sa amin. Ayan mga kasinag, maraming salamat. Magmerienda muna tayo. Si Iking. Pero pag nagkataon sa akin, baka... Iyo, indahit yung mando. Pumayo si EJ. Luwagin do. Bayo man talaga pag-iisip ko, may tatababayad ko sa supli. Mayong, uyan. Mayo kitang Pundo. pundo. Matabang na. Tatabalik. Mahamis na. Tama lang yan. May tamang kaya. Mamaya mga kasinag, gulayin natin yung yung bagsang na tinatawag nila. Bagsang. Yung ito pa din. Bariw na darakon. Ano ba ko yung bagsang? Hindi ba bagsang yan? Kuyan yan, yung uyango. Kuyango? Uyango. Ay, uyango. Ay, yung ang bagsang palang Mga kasinag. Yung pinutol pala natin. Hindi pala bagsang yun. ang bagsang palang Uyango daw pala ang tawag nun dito. Bagsang parang nyug. Pero palang yung pagkaan ko sa Yung bagsang pala, parang nyug pala yung mga kasinag. Uyango pala ang tawag nun dito. Uyan. Bariw. Uyango yan. Ulamin natin mamaya. Lutuin natin. Sarong klaseng. Pero Tigulay talaga yan. Ang bagsang yata, yung naganyog kalaki ang puno. Na parang Hindi man. may palapa din. Hindi man nyug. na sadik lang ang hawak. Pero nalangkaw. Ayaw ko diyahiling. Malik din. Parang bunga din ang style. Oo. Ang ganun lang pala. Ayan mga kasinag, tapos na ang aming trabaho. Ayan, pahinga na kami. Sa susunod na araw naman, doon naman kay Tio Mando ang ano namin, doon naman ang turno namin. Hindi ko alam kung ano ipapagawa sa amin doon. Update ko lang kay mamaya mga kasinag. Pauwi na kami. Nagdala pala ako ng panggatong. Wala na kayong panggatong. Update ko kay mamaya pagdating sa bahay. Gulayin natin yung uyango ba yun? Uyango. Gulayin natin doon sa bahay. Ayun mga kasinag, dito lang. Mga kasinag, kararating ko lang sa bahay. Update ko pala kayo kay Magayon. Ayan si Magayon. Magayon! Busog-busog, kaya nakahiga lang. Ayaw kumain. Si Bagwis mga kasinag, sabi nila nung kanina daw mga alas 3 ng hapon, kung makikita niyo yung malaking kahoy na nara na yun, dyan nagpipermin na si Bagwis. Kanina daw andyan, pero pagparatawag ko wala. Hindi ko alam kung nasaan. Baka umalis na naman. Kung hindi man bumalik mamaya or bukas na yung babalik.
Wala kasi ako kanina kaya hindi ko siya napuntahan. Andun nga tayo kanina, nagbayanihan tayo. Susunod na araw naman, yung nandiyan naman may bahay, si Tio Mando. Yung pinagbilihan ko ng kalabaw, ayun naman ang may turno sa susunod. Kasi yun ang pangalawa, pangatlo si Melvin, pang-apat ako. Yung sa akin naman mga kasi nagturno sa rawis. Ragpasan namin yung rawis. Linisan namin yun. Bagwes! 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 Wala talagang si Bagwes mga kasinag. Ayan si Bagayon, ililipat ko muna. Dalhin ko doon sa rawis. Pakainin natin si Bagayon. Tapos ito ang Bagayon kong anak. Ayan. Ito ang anak kong panganay, si Kulin. Tapos si Katkat, ang kanyang pinsan. Tumulong sa ibang tao. Shoutout pala sa aking asawa na maganda. At sa aking anak na si Janjan. Pangalawa naming anak. Tapos ang bunso namin si Chloe. Ayan mga kasinag. Shoutout pala kay Owen. Tapos kay Myra, pamangkin ni Mrs. Tapos kay Maylin, kapatid ni Mrs. yan mga kasinag.